So yun, tara, bira tayo. Puntang Timberland. Yan o. Stop sa inyo, sana naririnig nyo ako. Nakalo, nakalo. Yan o. Sama akong pisang. Oh! Alright. Punta kami Timberland. So yan, what's up sa inyo? Dito na kami sa Dulong Bayan. Yan, kung narinig nyo ako. Dulong Bayan na kami. Ito yung bike ko. Paraiso papuntang Marikina. Shortcut. Saan, paliko na tayo papunta Timberland. Diretso mo to, pa Timberland na. Kaya medyo nasa kalahati na tayo ng daan patungo pa Timberland. Bike natin. Tara tao. Medyo traffic. So yan, ito na yung pinakaunang ahon papuntang Timberland. At kung napapansin nyo, napakatarik. At yun, ito na yung pinakaunang ahon papuntang Timberland. Sundan natin ang ating pinsan na si Carlo San Jose de las Arvas. Sila bakit pa yung panahon, pero sana wag mo nang bubaksak. Malas. Yan. Unang ahon, unang padyak. Unang ahon. Sigo na naman. Yan, sigo. Ang napakadelikadong daanan sa Timberland.
Kapag baguhan ka, kailangan slow down lang para siguradong makakauwi ka sa bahay nyo. Yan, katulad nito, kailangan tayo magbagal dito sa Siko kasi marami na na-aksidente. Yan, mas maganda nang mabagal kaysa mabilis, kasi pag mabilis ka dito, mapapabilis din yung buhay mo. O kaya, tigil muna, dahan-dahan lang, kasi pag mabilis din makukuha ang buhay. Ay! Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Peace!